We are back once again mga kaibigan sa ating insider exclusive Kapihan na napapakinggan po niyo sa mga po ng DCRJ 810 kHz. At huwag niyong kalilimutan 8 to 9 p.m. PTV4 every Wednesday 8 p.m. ang ating insider. Nabatch nyo mga kaibigan, ipakilala na natin ating guest for the day. Darito po sa ating tabi ang no less than Comelec Chairman Andy Bautista. Welcome po sa Insider, Chairman. Magandang umaga po, Sir Ray, at magandang umaga po sa lahat ng mga nakikinig at nanonood, at maraming salamat po sa pagkakataong makasama kayo ngayong umaga. Thank you po, Chairman, and very timely mga kaibigan, kung di ako nagkakamali ngayong araw na ito na Wednesday ay i-deliver na mismo sa Malacanang ang naging outcome po yung naging talakayan rito sa House at saka ito sa Senado. Ang tinutukoy natin dito mga kaibigan, ang postponement po ng barangay MSK elections. Marami nag-aabang dito, Mr. Chairman. And hindi na matutuloy yung bycam sapagkat mukhang i-adapt na po ng Kamara kung ano po ang naging posisyon ng Senado at yung holdover provision ay kasama na po rito. Depende po kung ito po ay lalagdanan ng ating palasyo. Chairman, ito po pinakihintay po ninyo. Opo, kasi nga ang Comelec po ay nalalagay sa balag ng alanganin kung dapat magpatuloy sa aming paghahanda para sa halalan or dapat ba naming ihinto na, no? Siguro, Sir Ray, magandang background is that dapat itong barangay at SK elections na ito ay maganap noong October 31, 2016. Noong nakaraang taon, no? Although kasi, kakatapos pa lang nung ating halalan sa Mayo, yung ating presidential election sa Mayo, kung kaya't pinagpasyahan ng ating Kongreso at ng ating Pangulo na ipagpaliban ito itong October 23, 2017. No? Although, in the recent months, siguro narinig din natin ang ating Pangulo na sinasabi niya nga na mukhang meron pang mga problema na dapat talakayin, lalong-lalo na nga yung problema ng droga sa ating mga barangay, kung kaya't minungkahi niya na ipagpaliban muli itong ating barangay at SK elections from this October to, I think, May 2018. No? So, pero kami sa Comelec, wala naman po kaming kapangyarihang ipagpaliban yan except in certain instances na sasabihin ko mamaya. Kaya lang, kailangan na naman po magkaroon ng batas. Kung kaya ngayon nga, sabi nyo nga, meron na pong panukala, third and final reading, both the Senate and the House. Wala nang bycam at mukhang i-adapt na lang ng House yung Senate version. So ang iniintay na lang natin ay yung lagda ng ating Pangulo para nga ito po ay maging batas. At dahil dyan, may pagpapaliban ng ating barangay at SK elections sa susunod na taon. While it's true na quasi-judicial po ang Comelec, pero kayo po ay nag-aantaway lagi rito po sa batas. Yun po ang nagiging anchor, yan po ang move at saka effort po na isinasatuparan. Pero gaano katuto po, Chairman, na umabot po ng 600 million po ang preparasyon para po sa election next year? Yung pong gastos, sa totoo lang, baka mas aakyat pa dyan, Sir Ray, no? Because I can tell you that as of this morning, na imprenta na namin ang 90% ng mga balota para sa barangay at SK elections for Luzon and Visayas. Now, bakit Luzon and Visayas? Dahil last month, kami po ay nagkaroon ng hearing sa Davao, no? For our Mindanao voters. Kasi gusto naming malaman ano ang magiging epekto ng declaration ng martial law sa pagkaroon ng isang mapayapa at isang maayos na halalan. So, kasi ayon po sa Section 5 ng Omnibus Election Code, binibigyan ng kapangyarihan ang Comelec na ipagpaliban ng isang halalan kung sa aming palagay hindi magiging maayos at mapayapa ang halalang ito. Kung kahit nagkaroon ko po kami ng public hearing, marami pong nagsubmit ng mga position papers, at ang Comelec and Bank ay nagpasya na sa aming palagay at this point, mahirap
mahirap talagang magkaroon ng halalan na maayos yan, no? Dahil sa martial law. Ito pong martial law ay idiniklara ng ating Pangulo, pinagtibay po ng Kongreso, at sinang-ayunan ng ating Korte Suprema, no? So, the three branches of government are all in unison in respect nga of martial law. So, dahil dyan, talagang napagpaliban na itong halalan ng Barangay at SK sa Mindanao. Pero ito nga itong batas na ipapasa sana at ng Kongreso at lalagdaan ng ating Pangulo will also suspend or will also postpone the elections for Luzon and Visayas. Yeah, Chairman, yung ilang mga organizations tulad po ng NAMFREL ay nagparamdam din. Ang sabi nila, baka ang sabi nila ay ma-undermine yung tinatawag na democratic processes sa pagkakaroon ng karapatan ng mga mamamayan na pumili ng mga yahalal. Baka masanay daw po tayo doon sa postponement at maging matter of fact na lamang ang bagay nito. Ano po ang reaction po ninyo riyan? Well, kami po ay nakadalos sa mga public hearings, no, na ginanap po sa Kamara at sa Senado. At narinig ko nga po yan sa mga kinatawan ng NAMFREL na sinasabi nila at meron namang punto sila. No? Although siguro dapat titignan natin to sa isang pangkahalatang perspektibo at tignan natin ano ba yung mga issues na hinaharap, no? At alam din naman natin, ang ating democratic process can only work within an atmosphere of peace and order, no? Yes. Kapag magulo, kapag yun, kunyari, ang ginagamit na pera sa politika ay galing sa mga masasamang gawain, yan ang mga dapat i-factor in. Although I think that we should also recognize the point that was raised by NAMFREL, but at the same time, nag-hearing, pero may kita mo naman na majority of those who would attend the hearing, when there were various organizations represented, aside from COMELEC, nandiyan po ang Kapulisan, Hukbog Sandatahan, PPCRV, Democracy Watch, kung sino-sino pong mga NGOs, pati National Youth Commission, they were all represented in the hearing at may mga kanya-kanya silang pananaw, but punot dulo yan, ang dapat magpasya ay ang ating Kongreso dahil sila ang binigyan ng karapatan na mag-legislate, no? Kumuha po ng batas. So ito yung pasya, kami po sa COMELEC, ang aming trabaho after kami narinig na anuman ang napasang batas, kailangan naming ipatupad. Yeah, curious lamang po, Chairman. Sa COMELEC po ba meron din po kayong tawag na legislative liaison, nakipag-communicate po sa meron pero more informal. In fact, for example, ako po, I am in touch with the chairman of the House Committee on Suffrage as well as the Senate Committee on Suffrage, pero wala yung formal liaison kasi hindi naman yata kailangan, unlike for example executive and legislative, kailangan talaga kasi kailangan merong synchronization ng activity. Kami naman sa COMELEC po talagang ang aming mandato ay tungkol lamang sa halalan. Hindi, kaya naitanong ko naman yan, Chairman, dahil sabi ko, kung merong nagbababad doon at merong nakikinig na tenga, hindi aabot siguro na 600 million ang gagastos ng COMELEC dahil they would know kung ano po ang magiging future nitong batas nito at kung eventually ay talagang yun ang direksyon na postponement, medyo mag-hold back po sa gastos ng COMELEC sa preparasyon. Tama po yan. At in fact, kami po sa COMELEC, we are very mindful na ayaw nating gumastos ng hindi namang kakailanganin, no? Yung lalo-lalo na nga, ito'y pera ng kabangbayan na pwedeng gamitin sa mga ibang proyekto, no? So, akin po masisiguro na we tried our best to minimize the expenses. But at the same time din, nalalagay kami sa balag ng alanganin pagka yung batas ay hindi mapasa. Wala po kaming magagawa kung hindi magkaroon ng halalan. Ano kung wala po kaming balota? Walang preparasyon. Walang preparasyon. Hindi yung ating mga Board of Election Inspectors, the mga teachers, ay hindi kayang magsagawa ng halalan. Yung ating kapulisan, ang dami pong ginagawa eh. And that's why we always are, kumbaga, tinitimpla namin eh. Tinitignan namin. And ang kabuuang budget naman po ng COMELEC for Barangay and SK is higit sa 6 billion. No? So, karamihan
karamihan po nung budget ay intact pa. Ayun. Ito pong mga 600 million din na nagastos, although I think it will go up more than that, kahit na paano naman, naghahanap kami ng paraan na hindi masayang lahat ng gastos. Ilang percent po ang 600 million doon sa overall na cost ng halalan? Well, yun nga po, mga over 6 billion eh. So that's only 1/10. Okay. 1/10 lang yan. Maliit lang. Tapos yung 600 million nga, hindi naman lahat yan sayang. In fact, kahapon po kami nagkaroon ng aming regular and bank meeting at nag-iisip na po kami ng iba't ibang paraan para magamit kung ano man yung mga paraphernalia at mga bagay na nagawa na. For example, yung balota. Yes, ang problema po natin dyan is that naka-imprenta yung petsa. October 23, 2017. I-visualize natin mga kaibigan kung ano po ang ibig sabihin dito ni Chairman. Normally, ang isang balota po ay meron tatak sa itaas na seal ng Republic of the Philippines. That's right. Naroon po ang city or municipality, naka-imprenta riyan. Pero yung petsa nakalagay dyan. Nakalagay po yung petsa kasi yan po ang nakasaad sa batas. Okay. Kaya po bang takpan niya ng sticker? Yun po ang isang pinag-uusapan kahapon. No? Siguro sa Ray, let's also clarify. For the barangay and SK elections, it's manual elections. Okay? Yun ang mabigat yan. Naiba to dun sa ating presidential and midterm elections na automated. Ano po yung pagkakaiba? Pagka automated, hindi po ba, yung mga pangalan ng mga kandidato mismo nakasulat sa balota. At ang trabaho po ng botante ay i-shade yung kanyang gustong piliin. No? Sa manual elections, ito ba balotang ito ay parang balota ng student council kung saan meron lang mga blanco. Okay? At ang trabaho po ng botante ay isulat ang pangalan nung kandidato na gusto nilang piliin. So, mas simple po in that respect yung pong balota ng ating barangay at SK election. Pero nakikita ko rito, Chairman, simple nga po yung balota, pero yung trabaho, you could just imagine, milyones po na balota nalalagyan po natin ng sticker o ng ano yung isang fluid na eraser. Okay. Well, tinitignan po namin yan. But kahapon po, nung sa aming pag-uusap, no, meron ng initial report, baka ang maging problema is, mura lang yung sticker, pero ang mahal yung labor para ilagay yung sticker. Because we're talking here about 77 million ballots. No? Isa-isa yung balota yan. Unless nga makahanap kami ng technology na pwedeng parang but we are looking at these options, but at this point, tinitignan din natin yung option na ano kung gamitin na lang as is. Kahit na nakalagay na October 23, 2017, sabihin na lang na yan ay pwedeng gamitin sa May 28. Kayo, Chairman, bakit po ngayon mano-mano ang gagawin po natin at hindi na computerized kamukha ng mga nakalipas na halalan? No. Well, sir, pagka barangay at SK, parati namang mano-mano. Lagi yan. Laging mano. At bakit mano-mano? Masyado pong masalimuot, masyadong mahal kung i-automate. Isipin nyo na lang, we have close to 43,000 barangays all over the country with 9 candidates for chairman and kagawad, and then maybe another 8 to 9 candidates for SK. You will, print so many names in the ballot. Magulo po yan. Ang impression ko nung una, Chairman, kala ko nag-i-economize lang tayo. Kaya sabi ko, bakit mano-mano ngayon? Pero ang ano po ba, ang Smartmatic still kadil pa rin po ba ng COMELEC? Dito po sa barangay at SK, wala po silang kinalaman. Okay. Not unless na dinrap totally ang Smartmatic after na ma-implicate doon sa mga usapan nito mga nakalipas. Well, yung sa 2019 elections, bukas pa po. No? Meron na pong naging rekomendasyon ang COMELEC Advisory Council kung ano pong sistema ang minumungkahi nila. Ang gusto po namin ay i-subject ito sa stakeholder consultation, pero wala pa pong napipili. Okay. Pero mga kamigaan, tatalakayin po natin ang ilang pang detalyadong importanteng malaman po ninyo. Alam ko maraming concern po rito. Right after lamang po ng ilang paalala. Stay tuned. Insider Exclusive will be right back.
GSIS benefits and programs, pag-uusapan natin sa GSIS Members Hour. Ako po si Jojo, 2 dekada ng driver sa kumpanya. Nung bago po ako dito, 2 pa lang ang delivery ba ni Sir. Sa tagal ng panahon, ang dami nang nabago sa kumpanya. Lumago ang negosyo, dumami ang tauhan, at dumagdag ang mga sasakyan. Takbo ng buhay ko, eto, 2 na anak. Noon, napag-aaral ko pareho. Ngayon, sa hirap ng buhay, stop muna sila. Tinutulungan man ako ni Mama. Sa bahay, kuryente, tubig, pagkain, halos kulang pa. Kaya magkapatid, nagtitinda na rin para makapag-aral. Sa bagong tax reform law, wala nang buwis si Jojo. Ito'y karagdagang 10,000 pesos kada taon para sa kanyang pamilya. Maaaring hindi malaking halaga sa'yo. Ngunit para kay Jojo, malayo na ang mararating nito. Change equals chance, pagkat napakaraming buhay ang pwedeng umarangkada sa tax reform law. I'd like to invite everybody to watch PTV4 and listen to Radyo ng Pilipinas. Alam mo, maraming issues at maraming reklamo ang Pilipino. Eh sabi nila, yung iba, gusto nilang makinig sa akin at sasagutin ko. Further education. At gusto lang nilang malaman kung ano yung katotohanan. Only the truth because hindi ho amin to. It's owned by people. You deserve nothing but the truth. Yan ang pangako. Sa totoo lang, kasama si Erwin Tulfo. I promise you that totoo ito lahat, walang drama, walang intriga. Welcome back to Insider Exclusive. We're back once again, mga kaibigan, back to where the action is sa ating Insider Exclusive Kapihan. And bago natin balikan si Chairman Andy, i-welcome lang po natin mga kaibigan ng isa pa nating guest. Ito po ay representative naman ng Liga po ng Transport and Operators Nationwide. Narito po mga kaibigan si Calando Marquez. Welcome po sa ating Insider Exclusive. Calando. Sir, good morning. Good morning. It's nice to meet you and personal dahil alam niyo po, natatuwa po ako dahil inimbitan niyo po ang inyong lingkod bilang National President po ng Liga ng Transportasyon at Operator sa Pilipinas. Pagka pinagit po natin transportasyon, kasama po mga drivers dito. Mga... Lahat po. Oo, from pedicab, tricycle, jeepney, UB Express, bus, truckers, school service, all of the land transport and public service. Oy, natanong ko lang ito, Calando, dahil hindi ba nagkakaroon ng conflict dahil bit-bit ho ninyo, operators at saka drivers. Minsan magkaiba ho ang direksyon ng dalawang yan, hindi ba? Tama po kayo, sir, pero dapat na magkasundo po yung driver at operator dahil pag hindi magkasundo yung driver at operator, ang magsasuffer po yung pasahero. Opo. Yung nakalipas na protest rally ng Stop and Go, hindi po kayo konsernado riyan. Hindi po kami kasali po doon, Sir Ray, dahil kami po ay meron tayong pinag-usapan, kami nilang 5 transport organization nationwide na kailangan po ay humarap muna kami sa lamisa bago kami pumunta sa kalsada. Yung pinaplano ng piston next month, hindi rin po kayo involved dyan? Hindi po kami kasali po doon dahil ngayong tanghali po na ito ay meron kaming pag-uusap na naman kaming 5 na national organization sa PUJ at saka kasama na po ng UB Express at saka Tricycle. So ito po ay isisettle namin dahil once and for all nakausap na namin po si Secretary Tugadi na napakaganda po yung direksyon ng ating public transport dahil nga po ngayon po by next year siguro po hindi ko pinangungunahan na magkakaroon na po tayo ng tinatawag na long-term solution public transport fund. Okay, nabanggit po ninyo na nakausap po ninyo si Secretary Tugade. Gusto ko i-klaro po sa inyo, Calando, ano po ba talaga ang posisyon? Is it phase out
total phase out or enhancement lamang po ng mga PUVs and jeepneys? Ayaw namin po sa Ray yung salitang phase out, kundi ang amin pong binabanggit po dito ay Public Transport Modernization Program. Sa kabila po nito, ang ating mga public transport rider, ito po yung trabahador, alam po ito ni Chairman ng COMELEC, na ang ating public riders na sumasakay po dito, ito po yung trabahador na bumubuhay ng ekonomiya ng ating bansa, na kailangan ma-deliver natin yung tamang convenience, tamang seguridad na mula sa panggagalingan hanggang sa pupuntahan, kailangan po ma-serve natin dito sa mga trabahador na ito. Dahil dito tayo nakasandal ang ekonomiya ng ating bansa na kung makikita nyo, Sir Ray, ang bansang Singapore na napakaliit, wala sa kalingkingan ng Pilipinas, pero ang kanilang public transport po doon ay ang tao sumusunod sa batas. Masakit sabihin bilang nandito po ang ating lawyer, international lawyer, masakit sabihin yung aking bibigkasin, pero ang katotohanan, minsan ang Pilipinas, ang Pilipino, ang batas ang sumusunod sa tao. Okay. Babalikan natin sa ilang pa mga masalimot na issues dahil pagka sinabing modernization, hindi natin maunawaan kung the same face ang i-maintain, babaguhin ang face, babaguhin ang makina, sapagkat ngayon internationally ang pinoproblema ang pollution na dulot po ng mga sakyan PUVs at saka ng mga jeepneys. Kung di ako nagkakamali, mapunta po ng 15% na contribution ng usok po rito po sa bayan ng Pilipinas, dito po sa Metro Manila at ibang mga areas. Kaya nga nagpalabas sila ng Euro 4 standards na dapat mag Euro 6 o Euro 7 na kayo na kabuka po sa mga ibang mga bansa na talagang nililimitahan nila yung buga ng polusyon. Napakaganda, Sir Ray, yung binanggit nyo. Ito po ay iuumang ko ulit sa ating abogado. Dahil po yung napakabigat na problema natin sa pollution po. Lahat ng klasing sakit ng isang nilalang na tao, kayang susihan, nagisingin yung sakit mo dahil lang sa pollution. Kaya nga tayo ngayon, Sir Ray, naglabas na tayo ngayon dito sa Pilipinas, yung kasama natin sa International Inventor Society of the World, ay nandito na po yung zero pollutant na sasakyan na tumatakbo na ngayon, walang makina, hindi na gumagamit ng langis, walang diesel, walang gasolina. Ito na po, nandito na po yung solusyon. Ito po yung solar electric vehicle na ating ini-introduce para sa ganun po ay matulungan na natin ang ating kababayan. Dahil alam nyo naman, Sir Ray, ang sakit po sa ating pollutant, halos malunod mo lahat ang iyong kayamanan pag nagkasakit ka ng TB, nagkasakit ka ng hika. So pag ito po ay dumapo sa atin lahat, Diyos ko po, Mariusep, patawarin. Napakaganda po ng binanggit po nyo, Kalando. Yan ang future, lalo na electronic vehicles. Pero devil's advocate, yun na naman na itatanong ng ating mga drivers. Mape-face out po ba pati yung trabaho nila kapag napalitan ng ganyan? Paano? Hindi po, Sir, pasensya na po kayo. Hindi po mapapalitan, wala pong mababago, bagkus gaganda ang kanilang kalusugan. Ang kulang lang po sa atin po, ito po ay hindi naman sinasabi ko na kasalanan ng ating gobyerno. Kulang lang kasi ng public information dissemination. Pag ginamit natin itong mga batas na ganito, kailangan meron tayong kumpleto na massive public information dissemination para maintindihan nila. Ano ba yung public information dissemination? Oo nga, meron nga, pero ang nakasulat, English. Tagalog tayo. Dapat mayroon tayo pong mga balita na Tagalog na idaparating natin sa ating mga kababayan dahil tandaan natin, English tayo ng English minsan sa Kongreso at Senado, pero yung nanonood, puro Tagalog, di ba? Okay. Dahil national dialect natin yun sa... Okay, guys, tutuloy po natin ang Tagalog rito sa ating palantunan. Meanwhile, balikan po natin mga kaibigan si Chairman Andy. Okay. Chairman Andy, importante po na ma-visualize din natin itong
itong forma ng mga inimprenta na po ng COMELEC at malaman din po ng sambayan ng Pilipino dahil tayo po ay mandated na mag-ulat sa kanila na hindi masasayang po yung 600 million or something na nagastos po at ito po ay i-maximize pa rin para sa susunod na eleksyon ay hindi naman masyadong malaki ang gastusin po na magagaling sa COMELEC. Tama po yan. So kami nga po sa COMELEC ay naghahanap ng iba't ibang mga paraan para nga po hindi masayang ang mga gamit na imprenta na. No? Pero for example, Sir Ray, yung tinatawag na computerized voters list, kasi may listahan na tayo eh. At ayon sa batas, dapat pong ipaskil yan sa bawat munisipyo, bawat syudad, para makita ng mga botante kung yung pangalan nila ay nandyan sa listahan. No? Pero ngayong ipagpapaliban yung halalan, magkakaroon na naman po tayo ng continuing registration. So magbibigay na naman tayo ng pagkakataon sa ating mga botanteng hindi pa nakakapagpalista para magpa-register. Same thing po dun sa ating SK elections, yung mga magiging age 15. By May 2018, yes, makakaboto rin sila. Oo. Kung kaya yan, for example, yung voters list, wala na tayong magagawa. Kailangan palitan yan. Kailangan tayong gumawa ng bagong voters list. We para assume, sa daring... Chairman, pardon me, we assume na ito na po yung bagong voters lists na wala na po yung matagal na nasa Manila Memorial, nasa Loyola. Wala na rin po yung matagal na nag-migrate abroad. Or kaya yung mga double registrants. Minsan naka-register dito. So again yan, patuloy po nating linilinis ang ating voters lists. No? Kaya meron din kaming mga election registration board hearings para nga siguraduhin na ang mga botante natin ay nakakaboto lamang sa isang lugar. No, alam din natin, Sir Ray, sa mga nakarang halalan, but this was during the olden days pa, yung mga tinatawag na mga flying voter or multiple voters. Hindi na ano yan. Kumbaga, may mga konting problema na lang tayo tungkol dyan. And continually through technology, gusto nga nating siguraduhin na ang ating halalan ay bumubuti. At siguro, ito naman ay sinabi ng marami na yung ating isinagawang halalan noong Mayo 2016 ay itinaguri ang pinakamaayos, pinakamapayapa, pinakakapanipaniwalang halalan sa kasaysayan ng ating bansa. No? And it's not yet perfect, I think, but it is better than the previous elections. And, yung kami sa COMELEC, yun ang aming parating pakay. We want to just continually improve. No? And we want to get feedback from our stakeholders on ano ba yung ginawa namin tama. At kung tama, mas gawin tama. Kung may mali, mas, gawin tama naman. No? At saka, dito nga, for example, tinitignan natin itong voter verification system for the 2019 elections. Ito yung biometric. Kasi minsan, hindi natin alam na yung taong nag-shade ng balota, siya rin ba yung nagpasok ng balota doon sa makina? Kasi ang makina, nakikita lang, basta binibilang nila kung ano man yung balota ang pinasok sa kanya. So as an added security feature, we are looking for a mechanism na ginagawa sa ibang bansa na yun na nga, bineverifika muna kung yung nagpapasok ng balota sa makina ay siya rin. Although ito, merong again gastos. Fingerprint yan. Fingerprint, oo. Merong yung biometrics, no? Pero siyempre may gastos. At pagka nag-add tayo ng makina into the process, pagka pumali yung makina, baka magkaroon ng delay, baka magkaroon ng mahabang pila. Yung mga ganyang issues eh. So, but on the other hand, we want to be always looking at technology and seeing how it can improve our elections. At ito rin, Sir Ray, masasabi ko, ngayon, dati tayo, ang Pilipinas, parating natututo sa ibang bansa. Ang Pilipinas, ang trato sa atin, estudyante, na may mga guro tayo. Pero ngayon, nag-iba na. Tayo na po ang nagiging guro. Tayo na po ang hinihingan ng payo, hinihingan ng abiso kung paano magsagawa ng halalan. So, kumbaga, in terms of experiences at saka wisdom, marami sila mapupulot sa atin. That's correct. Kung sa bagay na pag-iisip,
Alam mo rin yung mga kaibigan, na pag-uusapan ho natin yung science and technology, yung mga cellphone na lamang ho mga kaibigan Iba na ho ang dating ngayon face na ng may-ari para ma-unlock mo yung mga bagong cellphone, yung mukha mo na itatapat mo para ma-unlock. You can just imagine that. And I won't be surprised if one of these days, ang butuhan dito, yun ang magiging signature. Mukha na lang bumoboto. Well, tama yan, sir. In fact, ngayon, ang tinitignan na natin is yung internet voting, no? Na kasi, di ba ngayon, pumupunta ka sa isang lugar para bumoto. Ano kung ikaw ay nagbabiyahe o ikaw ay nasa ibang lugar, paano ka makakaboto? May mga ibang bansa na nagsasagawa ng internet voting. Saan ka man, through your cellphone, pwede kang bumoto. Pero syempre dito may mga issues on security, issues on hacking and things like that. So kailangan matuto muna tayo at siguraduhin natin na lahat ito ay well, we can be secure in the way we do things. But sa akin palagay, again, this is something that will happen within our lifetimes. Okay. I-revisit natin, Chairman, kung ano po ang naging practice ng mano-mano ng mga nakalipas sa panahon. Kadalasan ng nag-surface ng mga issues kapag mano-mano, alam mo ninyo, prone for corruption. Ang sinasabi nila, dahil yung mga bumoboto, madaling makapagpakita ng ebidensya sa mga kandidato na siya ang ibinoto. How? Yung tinatawag na cadena de amor. Di ba? Lanzadera. Yes, lanzadera. Ito, mga kaibigan, nangyayari. Bumabalik na naman po tayo sa mano-mano dahil barangay and SK elections. Paano natin na-address itong mga dating problema na para mawala po ito sa agam-agam at saka imagination po ng mga bumoboto tsaka ng mga kandidato as well. That's right. Well, dalawang bagay, Sir Ray, no? Sa automated elections, kung maalala nyo, kami ay dinirekta ng Korte Suprema na mag-imprenta ng resibo. Di ba na itong ating nakarang halalan in May 2016, kapag ang botante ay magpapasok ng kanyang balota sa makina, yung makina ay gumagawa ng resibo para ipakita kung sino yung kanyang binoto. Nung una, sa totoo lang, kami sa COMELEC, maraming agam-agam. Sa aming palagay nga, baka mas makakasira kaysa makakatulong ito sa kredibilidad ng ating halalan dahil pwedeng gamitin itong resibong ito para sa number one, vote buying, or para magkaroon ng kaguluhan because madaling sabihin na yung resibo ay hindi tumutugma doon sa binoto niya. But at the same time, pag inisip mo rin, very transparent, parang ATM machine. Correct. Kung ano man yung pinasok doon, lalabas yung resibo para meron kang pruweba na talagang binibilang ng makina yung boto mo ukol doon sa iyong sinid. And to be honest, when I look back, it was a blessing in disguise. Dahil ang dami nating mga botante. Tama po ba yung naging practice po na instead na iuwi niya yung resibo, meron na lang waste can o dropbox? Dropbox po. Hindi iwanan. Opo. Kasi nga, ang aming takot is that kung ipapauwi niya yung resibo, ay yan ang talagang vote buying dahil yun ang pinakamagandang pruweba para sa isang botante na mag-claim ng kanyang reward from the kandidatong kanyang pinangakuhan yung kanyang... Kaya, ang proseso... Pera na naman yan. Kaya ang aming proseso was, pagka nakita niyo yung resibo, dapat niyong ihulog sa Dropbox. Pero sa totoo lang, meron pa rin mga nakalusot. So, again, we will very continue. enterprising ng mga Pilipino. Alam niyo naman ang mga Pilipino. Innovative. So, but again, we learn from these things. As I said though, pag tinignan niyo yung kabuuan, I think it's a point of no return. Dapat talaga meron na ring resibo parati. Para nga nagbibigay ng security, ng comfort sa ating mga botante na talagang kung ano man yung binoto nila, yun talaga ang binibilang ng makina. Pero yung sa manual naman, dyan pa rin ang issue. Pag-uusapan natin yan, Chairman. Babalikan po natin yan. Promise! We'll be right back. Makalipas na lang po ng ilang paalala. Stay tuned. Insider Exclusive. We'll be right back. Tayo'y magkaisa, ipagmalaki mo Pilipino ka ba?
I'd like to invite everybody to watch PTV4 and listen to Radyo ng Pilipino. Alam mo, maraming issues at maraming reklamo ang Pilipino. Eh, sabi nila, yung iba, gusto nilang makinig sa akin at sasagutin ko. Further education. At gusto lang nilang malaman kung ano yung katotohanan. Only the truth because hindi ho amin to. It's owned by people. You deserve nothing but the truth. Yan ang pangako. Sa totoo lang, kasama si Erwin Tulfo. I promise you that totoo ito lahat, walang drama, walang intriga. Welcome back to Insider Exclusive. We're back once again, mga kaniya, back to where the action is at the Insider Exclusive Kapihan. Live sa mga po ng DZRJ at 8 to 9 p.m. PTV4. Ngayon ay bigyan natin ng pagkakataon ng ating media panel para makapagtanong naman Mr. Jerry Cornejo, come in please. Ang tanong ko po kay Chairman Andy Bautista ay bakit po parang tuloy-tuloy ang pagsali ng Smartmatic sa mga eleksyon? Itong nakaraan na eleksyon po, itong nakaraan na 2 eleksyon, parami ng parami ang mga issues against them, lalong-lalo na po itong nakaraan na eleksyon. Bakit po andyan pa rin ang Smartmatic? And from what I know, ang Smartmatic po, correct me if I'm wrong, does not have that good a reputation when it comes to elections in the world. So, isa po. Pangalawa po, para kay Chairman Bautista, kamusta na po yung mga voters ID? Sapagkat ilang taon na po akong bumoboto sa Makati, hanggang ngayon hindi pa po ako nabibigyan ng ID. At ang tanong ko po kay, ito po ka naman kay ka Orlando Marquez, sana po ay, ito naman statement lang po, sana po tumulong po ang organisasyon nyo na pagsabihan po ang ating mga driver na sumunod po naman sana sa batas trapiko sapagkat tungkulin po natin lahat yan ang PNP and so on and so forth, but sana po tumulong po kayo. Chairman, sir? Sige, well, maraming salamat, Sir Jerry, para sa iyong mga katanungan. Unang-una, with respect to Smartmatic, ako po ay nahirang bilang COMELEC Chairman noong May 2015. At ang Smartmatic po ay nanalo ng bidding nung umpisa po for the 2010 elections eh. So kumbaga nandiyan na po ang Smartmatic noong 2010, noong 2013, nung pong kami nagpa-bidding for the 2016 elections, sila din po ang nagbigay ng pinakamagandang proposal. No? Ngayon, alam ko po na may mga puna laban sa kanila at kami naman, binabalansin namin yan, tinitimbang kung kaya't nga meron po kaming mga advisors, yung pong COMELEC Advisory Council, yan po ay binubuo ng mga dalubhasa galing sa Department of Information and Communications Technology, Department of Science and Technology, DepEd, kasama po dyan ng Akadim, kasama din po dyan ng mga NGOs tulad ng NAMFREL, ng PPCRB, para po magmungkahi o magrekomenda sa COMELEC kung ano bang sistema ang dapat gamitin para sa susunod na halalan. So kami po ay nakikipagpulong sa kanila as we speak, at in fact, meron na silang nabigay na preliminary recommendation. Maliban dyan, meron din po tayong tinatawag na Joint Congressional Oversight Committee. Ito po ay binubuo ng mga kinatawan mula sa Senado at sa Kamara. At dyan din po, ang COMELEC ay dapat mag-report at magbigay ng mga rason
kung bakit nila ginawa ang certain decisions, no, that we need to make, no. Pangatlo po, ang gusto namin gawin, ito medyo maiba, is magkaroon nga po ng stakeholder consultation. Hindi lang po dito sa Metro Manila, pero kung hindi din po sa Visayas at sa Mindanao, para nga po malaman sa mga stakeholders, ano ba sa tingin nila ang tamang sistemang gagamitin para sa 2019, no? Ako, ayoko na pong, kumbaga, we have to learn from the past. As I said, yung ginawa nating tama, mas gawing tama, yung mga mali, gawing tama. But at the same time, maybe I should also say, nagkaroon po ng Pulse Asia Survey in July 2016 about the May 2016 elections. Out of 1,200 respondents, 90% of the Filipino people were very pleased, were very satisfied with the way the 2016 elections were conducted. Now, kung sino man ang dapat natin pasalamatan, I think it was a team effort among many government agencies, of course led by COMELEC, but also yung mga suppliers, kung sino man yung nag-ano. So, malaki po ang tiwala, no, nung May 2016 elections. But having said that, tama rin po yung sinasabi niyo mga puna, dapat pong i-address yan, at sa aking palagay, yan ay nagagawa because nga of the various checks and balances within the system. Chairman, ma-bat-in lang po ako. Related pa rin po ito sa Smartmatic at saka related pa rin po ito sa PCOS, no? Ang sabi nga nung iba, at the middle of the game, dapat hindi nagbabago ang rules. Ano po. Whatever happened, bakit po dun sa issue ng source code, issue po ng ultraviolet, issue ng signature ng mga nagkaroon po ng controversy na i-drop po yung supposedly feature po yun ng PCOS. Tama po yun, no? Pero again, no, Sir Ray, so we have to go back to history, no? Noon sa 2010, yun nga po yung mga issue, okay? Yung source code, unang-una, hindi binigyan ng sapat na panahon ang ating mga political parties at mga NGOs na irepasa o i-review yung source code. In 2010, less than a week. In 2013, 4 na araw lang. Kung kaya't natuto po ang COMELEC doon, at in 2016, ang binigay po namin ay 7 buwan. 7 months po yung source code review. Okay? Number 2, yung po nga sinabi niyong mga UV detection, yung po mga safety features, yung pong signature. Yung po signature dati, it was only one signature. Okay? Na electronic signature. Noong pong 2016, 4 na po yan. Merong machine signature, kasama din po yung electronic signature ng ating mga Board of Election Inspectors. Yung UV detection, para po yan para malaman na ang balota ay hindi peke. Wala yan noong 2010, but noong 2013, yan po ay nandyan na. In 2016, linagay namin yan. We developed po in COMELEC a parang scorecard, a performance scorecard, para ipakita yung improvement from 2010 to 2013 to 2016. And as I said, hindi namin sinasabing we are perfect, but what we can assure you is that we keep on improving over time. At kung ano man nga yung mga puna, ay dapat talaga namang gawan ng solusyon. No? And so far, I'd like to think na kung ano man yung mas mabuti na talaga ngayon. But we can continue to improve. And as I said, COMELEC is not tied to Smartmatic. Magkakaroon po ng bidding para po sa 2019. Wala pa po kaming ginagawang pagpili ng sistemang gagamitin para sa 2019 election. So that is still open. Sir, may clear lang po, sir. Yun lang pong voter's ID sapagkat marami pong nagtatanong dyan. Isa na po ako dyan. Okay. Well, alam mo, Sir Jerry, sa totoo lang, yan nga ang siguro isa sa pinakamalaking hamon na hinaharap ng COMELEC, no? Ang naging problema kasi namin dyan is both manufacturing and distribution, no? Kasi right now, yung sa sistema, kung ikaw ay magpapalista, automatic dapat kang gawan ng ID. Kahit na hindi mo gusto. Meron po kaming backlog na I think mga 24 million IDs. Okay? But at the same time, meron din kaming 9 million IDs sa buong bansa na hindi naman kine-claim. Dahil walang pakialam yung mga botante. Okay? So, ngayon, nag-isip kami ng pilot project sa Metro Manila wherein i-upgrade sana namin yung ID na yung parang ID na ng magandang ID na. At we will charge a minimal fee of less than 100 pesos.
Because ang thinking namin is yung talagang may gusto ng ID will not mind paying a minimal amount dahil maganda yung kalidad eh. Alam ko ngayon may mga postal ID, may mga iba't ibang ID, binebenta yan na medyo mataas yung halaga. No? So ginagawa namin yon, but now medyo we were overtaken by events because may mga panukala sa Kongreso at mukhang itutulak ng administrasyon na ito na magkaroon ng national ID. Okay. At kung ganyan, maging redundant na yung COMELEC ID. Kung kaya't itong aming pilot project na aming in-announce, medyo inano muna namin, dinefer, until makita natin. Sa akin palagay, mukhang ano ito eh. It is certified as urgent at mukhang talagang itutulak. At sa akin palagay, again, yan ay pangangailangan talaga ng bawat Pilipino na magkaroon ng national ID. Thank you, sir. Thank you, Jerry. Babalikan po natin si Chairman. Meanwhile, kanina, meron kayong nabut sa akin, parang prototype. Yes, sir. Itong ipinakita ho ninyo. Yes, sir. Alam mo ninyo, kaya Lando, na-interview kasi yung leader noong Stop and Go. Opo. Mukhang hindi nyo pa na-dialogue sa kanya ito dahil ito ang isa sa mga nirereklamo nila. Sabi nila, kung totoong hindi face out po mga jeepneys namin, bakit ini-introduce po yung prototype? Para baguhin po yung mga sakyan namin. Yun ang question. Alam niyo, sir, Sir Ray, hindi namin po inaalis yung karapatan ng ating kasamahan. Unang-una, kumpare ko po yung presidente ng Stop and Go, si Parang Jun. Yes. So, yung kanyang knowledge at saka yung ating knowledge, dahil hindi naman po sa ating pagbubuhat ng ating sariling upuan, tayo po ay nag-aral ng Public Transport Modernization Program sa mga maunlad na bansa na 18 bansa yung ating inikot. During that time, na ako po ay director po, representative ng public transport sa road board. Kalando, masigit ko lang po dahil nakita ko ito si JR Langit, no? Doon sa aming program, naglilibot kami sa iba-ibang mga bansa. Alam mo, lagi namin nakikita itong itsurang ito ng jeepney natin. Tuwan-tuwa ang South Korea. I've been there already. Yung mismong, yung mismong pasyalan ng mga tourist, naka-display itong saraw jeepney. Uy, sabi ko, Pilipino yan. Pumunta ka sa Chicago, naka-display itong jeepney ito. Halos yung mga destinations na pinuntahan mo ng aming program na lumalabas sa PTV4 na Biyaheng Langit, nakikita namin, ini-imagine ko, sabi ko, kung mawawala yung mukhang ito, at papalitan ng mga prototype, sabi ko, bagong i-introduce na naman natin? Paano yan? Alam niyo, sir, nakakalungkot nga dahil unang-una, mayroon tayong iisa lamang na marka pagdating sa transportasyon na ilan daan ang modelo at itsura ng sasakyan. Iisa lamang po, ito po yung tinagurian na pambansang panlupang sasakyan ng Pilipinas ay jeep. So ito po ay ginawa natin noong 1996. Kung hindi pa ako nagkakamali, it is already 21 to 22 years old na po na ini-introduce natin yung Philippine Transport Modernization Program on Philippine Ingenuity Product. Naiwanan na po tayo ng dekada. Dahil nga po, ang napakasakit ngayon, Chairman, sasabihin ko kay Chairman dahil he is a very good international professional lawyer. Itong ating jeepney na ginawa ko, Chairman, ay isinunod ko ito sa International Engineering Safety Standard. Ano po yun? Mayroon na po tayong tinatawag na Philippine National Standard Program for Public Transport na ginawa natin po na yung pintuan ay nandyan sa tagiliran. Para po magsakay at magbaba sa tamang lugar. Na ang tawag po nila nung kinantyawan po ako sa Amerika noong 2004, umattend po ako ng International Convention on Public Transport. Ang tawag sa atin dito sa Pilipinas, yung pintuan natin na nasa puwit, ay sa standard nila ay suicide door. Hindi daw makita ng mga napakagaling, napakatatalino na mga engineer ng Pilipinas kung nasaan yung safe side door. Kaya pala nakita ko sa listahan yung side door doon sa modernization ng PUV. Pero bakit nakalagay din po rin sa
doon sa mga requirements ng bagong modernization ng ating mga vehicles, especially jeepneys, lalagyan din ang GPS? Tama po. Ang GPS po doon sa mga naghahanap ng karsada, ang jeepney po, pag divisor, kaya po, decide din ang way niya. Hindi siya maghahanap ng ibang way. Tama po. Di ba? Sa amin po, inuupos namin po yun. Dahil unang-una, hindi naman kaya dahil po, tayo po, aminin namin po na kami po kaya nahihirapan kami na mag-modernize dahil po yung pamasahe namin, i-compare namin doon sa UB Express na tinatawag. Sa kanila ay 25 pesos ang minimum nila. Kami po ay 8 pesos. Kaya nga kami ngayon umaapila sa ating mga kababayan na sana po ay maging 10 piso man lang para magkaroon kami ng additional burden na income para po mai-deliver namin po yung makabagong teknolohiya. Sir Ray, as a former National President of Filipino Inventor Society, matagal ko na pong pinag-aralan yan na idinulog ko na po ito sa Department of Science Technology. Dahil po ang Department of Science Technology and Department ng Bureau of Product Standard, dapat po sana po ay magkasama lagi po yan. Siguro nakita na ho niyo yung ipinalabas po ng DOTC. Apo. DOTR ngayon na kasama yung predictable time ng travel. Hindi ba? Po, hawak na natin po. Yes, Omnibus guidelines. Sabi ko, paano mo pipredict? Halimbawa, EDSA kadadaan. Sige. Opo. Alam niyo, sir, ito ay mahabang paliwanag kasi po yun. Dahil pinag-aralan kong mabuti po yan. Wala natin programa talaga riyan. Medyo sinesenyosa na po ako ng aming production staff. Ito'y optional lamang po ito, Chairman, habang tayo magpaalam kasi final words na po tayo. Sa pagsalta ho rin yung kanina mukhang naka-move on na ho kayo. Well, trabaho lang, Sir Ray. Alam mo, habang tayo'y nasa panunungkulang, kailangan lang pong gagampanan natin ang ating trabaho. Anticipated ba ho ninyo na mababasura po ang impeachment sa inyo? Well, nung aking pong pinag-aralan, para nga pong depektibo. Depektibo. At yung nga, ako'y nagpapasalamat po sa Committee on Justice ng Kamara dahil kumbaga, yung kanilang naging pasya ay sang-ayon sa batas, sang-ayon din sa kanilang mga alituntunin at mga reglamento. At ang maganda is that patas-patas ang kanilang pagturing ng mga impeachment complaints. Kala ko pasasalamatan po ninyo yung nag-file ng defective inform. Alam po ninyo, Chairman, ako, masyadong wild ang imagination ko. Minsan nag-iisip ako, kapag merong ilang mga opisyalis na gustong i-impeach, merong mga nagmamadaling mag-file kahit na insufficient in form. Kahit na sabihin mo meron silang sufficient in the content, marireject kagad Hindi na pinag-uusapan yung content Basta sa form pa lang, rejected na kagad Pero kung titignan Pero hindi po ninyo kilala yung mga nag-file po. Hindi ko po kilala yung mga yan. At I think ito yung mga BACC members. Pero makikita rin sa Ray nga, nung mga pagdidebate ng mga miyembro ng komite, sabi nila nga, merong issue on the verification. May issue rin on personal knowledge. Na kailangan, ang naghahain ng paratang, dapat may personal knowledge. Pangatlo, authentication of the documents. Kasi nga po, ang nangyari sa akin, siguro alam na ng marami, ninakaw po yung mga dokumento At ito po ay 10 buwan na pong hindi pa binabalik sa akin. At kung sana wala naman po alam kung ano po itong mga dokumentong ito So sa akin palagay, talagang merong, depekto po sa form, may depekto rin sa substance. Doon sa inihaing paratang laban sa akin. But sabi nyo nga, move on na tayo. Yes. Uy, pero hindi ba ho kayo na-distract nung nagsalita ho ang strange wife po ninyo na never na na-deterred sila? This just the first sa kanilang mukhang mahaba-habang paghahabol. No comment na lang tayo. No comment. Okay. Mabuti naman at least na-express na po ninyo yung sarili po this way. Pero alam po ninyong 1 taon lang po yan. At mukhang after 1 year, possible uli na meron naman mag-attempt. We will cross that bridge when we get there. Alright. Alam po ninyo mga kaibigan, matagal ko naging interview itong si Chairman Andy. And kaya nabanggit ko sa inyo na kapag move on na siya dahil doon sa the way he interacts
sa mga tanong po ng media. And that's nice indication. Sapagkat for a while, pati na ito sila Commissioner Guanzon ay gusto kayo mag-leave of absence dahil daw naapektuhan ang trabaho po ninyo. Pero paano nyo yung hinandel yan? Medyo track back, mag-ano lang tayo ng konti, backtrack ng konti. At one point ba naisip nyo mag-resign? Ay, of course. You know, Sir Ray, parati ko namang iniisip yan eh. Alam mo, yung pag-leave of absence, pag-resign, these are all options that are always open eh. Okay. You know, even now, no? These are still options that are open. No? But ang masasabi ko lang is that even sa kasagsagan, no, itong unos na pumunta sa aking buhay, masasabi ko at matatanong nyo sa aming COMELEC personnel, hindi ko pinabayaan ang trabaho. Kung kaya't nga ngayon, ang problema natin is, yung mga balota, matatapos na namin eh. Oo eh, tapos na pala, di ba nung una, yun ang sinasabi na hindi daw ginagampanan yung tungkulin sa pag-impreta. O ngayon, matatapos ngayon, sasabihin naman, masyado kaming efficient dahil nagawa namin yun amin dapat gawin. So, I can tell you, amidst all, na we did our job. Yeah, final line. Magka-closing na po tayo, Chairman. Well, again, maraming salamat, Sir Ray, no, sa pagkakataong makausap ka ngayong araw. At yun na nga, mukhang ipagpapaliban na ang barangay at SK elections nitong October 23, 2017. Although iniintay pa po natin ang lagda ng ating Pangulo doon sa batas. Siguro ang susunod na gagawin ng COMELEC ay maghahanda para sa registration ng mga panibagong botante. At pagkatapos niyan, yung paghahanda para sa barangay at SK elections sa 2018 at yun na rin ating midterm elections para naman sa 2019. I hope, Sir Ray, ay tumakbo ulit kayo at baka talagang makamit nyo na ang langit itong darating na halalan. Binubuyo na naman ako. Well said, Chairman, and we do appreciate yung pong presence nyo rito at yung pagbabalik po ng inyong vigor, stamina, and talent na sineshare natin sa bayan ng Pilipino. Sayang lang mga kaibigan, medyo late na dumating si Calando. Very interesting po ang transport. Very interesting na malaman to na sa bayan ng Pilipino. Kaso lang, closing na po tayo, Calando, if you don't mind. Okay, maraming salamat, Sir Ray. At gusto lang natin ipakita yung mga pictures dahil po yung solar electric vehicle po ay pinapanawagan po ng may-ari na Mr. Jacob Maimon na ang aking partner na ipinamimigay na libre. Yung ating solar electric vehicle. Iyan po. Okay. Ang Star 8 Green Corporation ngayon ay mayroon siyang ipamimigay na solar electric vehicle, tricycle, e-trike, bus at saka yung electric jeep na air condition at Basta't ordinary. libre po, hindi namin tatanggihan yan. Libre po ito. Dahil ang magbabayad po dito ay yung advertisement. Kaya mayroon po kaming libreng seminar din po, Sir Ray, na ibinibigay sa ating mga kababayan dahil mahirap pumasok sa isang teknolohiya na hindi naintindihan ng ating mga kababayan. Kaya libre po yung ating seminar, pati merienda po. Sige, pag-usapan natin yan. Pili na muna tayo ng oras. Pero makimigaw sa kalapari po ng ating mga guests for the day and ating video panel at ang ating mga visitors. This has been your host, Ray Langit, sa namang naman kasangyo mo langit.